aming channel. Yeah. Kung naman naglain ka. Hi, ulit. Ulit. Hello, kakapsat! Andito na naman tayo sa aming channel. Ngayong gabi, samahan nyo akong maganda ng ulamin namin. Maganda tayo ng liddag. Ano ng Tagalog ng liddag? Kohol? Liddag nga buridubod. Ipakita ko sa inyo ang mga kakailanganin natin. Ito yung atin ang bagoong, luya, lemongrass, tsaka ito yung kamote nakababad sa tubig para hindi itim. Sahugan natin ng spinach. At ito yung main ingredient, kohol. Take note Apo, ako mismong nanghuli nito, akong nagkurumos sa pinagbingitan naming kanal. Ngayon, magpapakulo tayo ng tubig. Ngayon kakapsat, isabay natin sa pagpapakulo nitong lemongrass, luya, at saka itong kamote. Hintayin natin kumulo bago natin bugungan. Bakit natin? Hintay tayo ng mga 10 minutes. Kumukulo na kakapsat, bugungan tayo. Agsigsig tayo manan. Ay, nasugsig. Pwedeng mag-comment, sabihin kung anong Tagalog ng sugsug, Apo. Sugsug. Tapos ilagay na natin ang kohol. Ang ganda. Brinas ko pang isa-isa. Tapos, nilamas sa asin. Oh. Ito, lalaki. Tapos, mayroon din maliliit. By size Apo. Naglalaway na ako. Ngayon lang ako makatikim ulit ng liddag. Okay, masan. Haluin natin. Okay. Pero kulo ng 2 beses, luto na yan. Okay, luto na ang kohol, dagdag. Timplahan muna natin bago ilagay yung spinach. Lagyan ng chicken powder. Ito. Buting asin. Sarap, sarap.
Gananggang. Hindi mas kakapsat. Nalipatak sa magsaltip tibisukulan. Magsaltip tibisukil. Kurang sapay. Natin magamtam jay ilayana. Ilagay na natin ang spinach. Kasama mo tayo. Ito. Ang spinach. Parang marami pero pagka kukunti. Pag nalunos. Eh. Two minutes, tapos na. Luto na. Baliktad natin. Wah, nilakay pa rin yun. Dumagamit ka lang pa rin eh. So, ito lang ito. Pwede na to. Luto. Tikman ko nga, mag-salted nga ako. Yung katamtaman lang ang laki. Wait. Yan. Sige. Kimot tong samulaw na yan, naangat. Okay. Mo yung paboro. Tama na. Luto na. Yan na. Lagdag na talaga. Imas. Pasultok mo. Sultok ko na. Nag-imas na yung... Video ka nakasultok. Taste. Subukan ko ngang mag-sultip. Pero mainit pa yata. So, sultipin ko to. Lasang ledeg. Mabura yung lipstick mo. Sarap-sarap. Sapay. Diya mauray ni Karyunsan ang mga anan. Utot. Sulto po kang kakapsa. Basta tag-sultop ti bisikil. Kamtay video tayo nga ag ko. Sige, go. Lasa pa lang nga dyan. Let's try ni. Ah. Ma.